Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan, nagbabalik sa ating tropical weather analysis. At ito po ay paksa na yung araw ng Biyernes hanggang Lunes, Hulyo 10 hanggang 13, 2020. At itong Tagalog version is brought to you by Typhoon2000.com, the Philippines' first website on tropical cyclones. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Simulan na yung araw na ito hanggang bukas Sabado. Kikita po natin, meron po tayong wind convergence dito po sa katimugang bahagi po ng Mindanao. At kasama po dyan ang offshore areas ng Bangsamoro. It includes islands of Basilan and Holosulu. So magkakaroon po ito ng maulap na papawirin sa buong araw at may mga isolated to scattered thunderstorms na sa hapon o gabi. At dito naman po sa may Kalayaan Island Group at Batanes Group of Islands, meron po tayong tinatawag na southerly at southwesterly surface wind flow. Napakamahinang habagat lang po ito. At ito po yung bibigay rin po ng medyo konting hangin na may kasama pong mga maulap na papawirin na mga possible na padaan-daan pong showers. And so far, yan po ang ating mga weather systems. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay wala naman pong nakaka-affectong mga weather systems except yung mga localized convective thunderstorms na sa hapon o gabi. So, ang buong bansa po ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon. At gaya ng sinabi ko, pag hapon ng gabi, may mga inaasahan po tayong mga severe thunderstorms. Mag-iingat lang po sa mga kidlat at mga flash floods kapag mayroon pong malalakas na ulan na posibleng bumuho sa lugar ninyo. Sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayo nakitang nababanaagang low pressure area o posibleng potential na bagyo na mag-form sa loob ng 5 hanggang 10 araw. All clear pa rin ang mga computer models. At meron lang po tayo dito a couple of surface trough at intertropical convergence zone. At dito naman po sa may southern China hanggang sa Japan at Korea, yung malakas po na stationary o Mayo front, part po siya ng frontal system na dumadaan na yun sa katimugan bahagi po ng Korea. At mayroon po tayong high pressure ridge dito. At yan po ang ating lagay ng panahon. At continue natin yung zoom out satellite animation from CIMSS Tropical Cyclone page. Kita po natin, pati din ng hapon ay nagpo-form po itong mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. At kung i-zoom po natin using itong UMETSAT, courtesy of windy.com, nababanaagan po natin dito sa animation na pagsabot po ng hapon, ayan po, nagsisilabasan na po itong mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng Luzon, kasama po ang Mimaropa, Bicol Region, Visayas, at dito rin po sa malaking bahagi po ng Mindanao. At kung titingnan natin yung 3-day rainfall accumulation mula sa ECMWF, courtesy of windy.com, at kita po natin na talagang malawakan po ang mga isolated thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. Magiging mas malakas po mga thunderstorms dito sa area po ng Mindanao. At kung titingnan natin yung 3-day rainfall at wind forecast mula sa ECMWF, courtesy of windy.com, bukas po ng Sabado, still, inaasahan po mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Samar, Bohol, dito po sa may katibugan bahagi po ng Negros, at dito rin po sa may malaking bahagi po ng Mindanao. Also, dito rin po sa may bahagi po ng Legazpi at Central Luzon. At pagdating po ng linggo ng hapon, inaasahan pa rin ang same weather situation. Variable winds po yan, umpisa bukas hanggang Lunes. At may mga localized thunderstorms po na posibleng maganap din sa malaking bahagi po ng Luzon. Kasama din po ang Mindanao at katimugan bahagi po ng Palawan. At pagdating po ng Lunes, still, walang pagbabago, same weather situation, mga localized thunderstorms lalo na sa hapon o gabi sa malaking bahagi po ng Cagayan Valley naman po at dito rin sa may Eastern Camarines at Albay, kasama po ang Sorsogon, dito rin po sa may Samar at Leyte, Negros, ibang portion po ng Panay, dito rin po sa may Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula, lalong-lalo na dito sa may area po ng Misamis Occidental at border ng Zamboanga del Norte, may mga possible na malalakas na thunderstorms sa Lunes po ng hapon o gabi. Okay, at bago tayong magpaalam, ito ulit yung ating Global Tropics Hazards and Benefit Outlooks. Every week po ito, ini-issue po ng Climate Prediction Center ng NOAA, United States of America. At ngayong week 1, July 8 to July 14, inaasahan pa rin ang below average rainfall sa malaking bahagi po ng ating bansa.
At high po ang confidence ito. Wala pa rin po tayo nakikita o nababanaagan na LPA na tropical cyclone formation. Dito lang po sa may Eastern Pacific. Malayong malayo po yan sa basin natin. At sa week 2 naman po, umpisang July 15 hanggang July 21, still, meron po tayong below average rainfall magaganap sa malaking bahagi po ng ating bansa. Subalit ito po ay nasa medium o moderate confidence. So may pagbabago yan next week. Baka sa katapusan ng ating buwan na ito, baka magsilabasan na po mga bagyo o tropical cyclone. Sana wala naman po para hindi po makaka-affecto sa ating bansa. At dito rin po sa may Eastern Pacific, week 2 ay may mga inasan pong tropical cyclone formation. So far, wala pa pong pinapakita sa ating basin. So yan po, dyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis ngayong hapon na ito ng Biyernes hanggang Lunes na po ito. At babalik ulit tayo sa Lunes. Mula sa typhoon2000.com, ito ulit si Mike Padua. Papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Have a happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpunod niyo ng ating weather channel.